Okay, welcome back again sa ating channel. So, meron naman tayong bagong i-repair. Custom KG1 10 watts na guitar amplifier made in US. Yan, design US yan. Ang problem nito is walang power. Pumutok yung fuse. So, tingnan natin kung bakit pumutok yung fuse. Try muna natin saksak. Naka 1/6 na speaker siya. Ito ay 4 ohms na speaker, 15 watts na speaker. Okay. Power on. Branch and power. Okay, so diagnose natin, tapos tingnan natin kung ano yung problema. Okay, so upon close inspection, ito ay gumagamit ng IC na TDA 2050. So ito ay nagpo-produce ng 35 watts through RMS sa 4 ohms. Tapos sa 8 ohms naman, ito ay nagpo-provide ng around 32 watts to sa 8 ohms. Yan, ito yung IC niya. Tapos check natin tong dalawang capacitor kasi medyo parang bulge na. Ano ka bulge na siya. Tapos check natin yung mga diode kung bakit siya puputok yung fuse. Tsaka tong transformer baka may short na. Okay, so tanggalin natin tong main board para ma-check natin yung mabuti. Okay, for now, so test natin itong transformer. Check natin ang primary. Ang primary dapat ay mataas. Ayan. So, hindi siya shorted. Check nyo din sa ground. Sa body niya kung may short. So, ayan. Wala siyang short. Okay, so check naman natin ngayon yung secondary. Yung 0, 20 volts. 20 volts AC. So, sa 0, ang secondary ay mababa ang ano niya, reading niya dapat. So, ano to, 0.8 ohms. Dapat hindi siya maging 0 kasi pag naging 0, shortage yan. So, test ulit natin sa body kung may shortage sa body. So, wala. Tignan natin itong kabila. Wala. Yung kabila. So, good ang ating transformer. So, dito naman tayo sa main board. Bali, yung nakita ko dito, itong capacitor niya, bulge na siya. So, baka leaky na to. Kaya pumuputok ang fuse. Check din natin itong mga diode. Baka may shorted na dyan. Ito, lalo na dito sa power supply section niya. Check natin. So, tanggalin muna natin itong capacitor para ma-check natin yung shorted to or may leak. So natanggalan natin yung dalawang capacitor. Ito ay 2,200 microfarad 16 volt.
Ayan, parehas sila ng value. Ito yung negative. Ito yung positive niya, yung walang white. Ito yung negative. Gagawin na kung daan. Ito yung sign niya ng negative. So, test natin. Discharge muna natin. Ayan. Naka-range tayo sa X1. Okay, so test. So, nag-stop siya sa 100. 90. Ayan, 90. Discharge. Reverse polarity natin. Nag-stop naman siya sa 25. So, ibig sabihin ito ay leaky. Ayan, bulge na siya. Try naman natin itong isa. Bulge din siya. Okay, procedure lang. Discharge. Test. Ito ay 75. Discharge. Change polarity. 20. Nasa gitna. So, leaky. Leaky itong dalawang capacitor. Malamang ito yung nagpapaputok ng ating fuse. So, ito yung nakakita ko sa inyo yung good capacitor. Same value. Tingnan, pansinin nyo yung point. So, discharge muna natin ulit. Okay. Pansinin nyo yung point. Papalo, tapos babalik sa infinity. Balik tayo natin. Discharge ulit. Yan ang good capacitor. Paano malalaman ang good capacitor? Papalo siya. Tapos babalik sa infinity. Ang leaky capacitor, nag-i-stop siya sa gitna or something dito. Ang shorted naman, dito siya pumapalo. Nagsisiro yan. Shorted yan, tapos hindi siya babalik. Okay? So, check natin ang mga diode. So, ito, sigurado sila. Okay, so upon checking, okay naman yung mga diode niya. Wala naman siyang shorted. So, I think ang naging sira talaga nito is yung capacitor. Okay, so ganito naman ang tamang pag-test ng diode. So, ang diode ay ganito ang symbol niya. Ito ang anode, ito naman cathode. Ang flow ng current niya is pa ganyan. So, papunta lang siya dito sa anode to cathode. Hindi siya pwedeng papunta ng cathode to anode. So, hindi pwede yan. So, ang diode natin ay ito siya. Makikita nyo parang may gray dito. Ayan yung tinatawag na cathode. Ito naman yung anode. Okay. So, ito yun. So, ganito ang pagtetest. Tayo sa digital tester, set natin siya sa diode mode. So, ito yung negative. Negative. Ito yung positive. So, dapat pag connect natin siya, negative to positive. Meron siyang reading. Pag banaligtad natin, reverse polarity, dapat wala. So, good diode siya. Pero, halimbawa, sira ang diode, parehas, may reading, ibig sabihin, shorted. Pag wala naman reading, open naman siya. Okay? So, kung gaan, sa diode,
Ito ang negative. Cathode. Positive yung anode. Okay? Okay, so ngayon na-check naman ang ating lahat. Okay na yung mga diode. Okay yung transformer. I think ito lang talaga yung naging sira niya. So, palitan natin ng bago. Tapos, i-test natin. Okay? Okay, so paglagay naman ng diode dito sa board, may makikita kayo yung ganito, may kulay white na ganyan. Ayan ang magre-represent na negative. Ayan. Okay, negative yan. So, assemble na natin. Okay, so na-assemble na natin ang ating custom KG1 guitar amplifier. So, power on na natin. So, may power na siya. Ating volume. Clean tone muna tayo. Ating clean tone. So, try naman natin yung may distortion. So, all this na po ito ang ating custom KG1 guitar amplifier. So, salamat sa nanood. If ever may question kayo or suggestion, comment lang po kayo below. And sana po supportan niyo po yung channel para po makagawa pa po ng maraming videos na po. Maraming salamat po. Thank you.